problema na nila, una sila naigo. Di kay ako na sila giserbatuhan dito sa unahan. Unya soko man sila kay nganong sigo daw kog serbato nga kadako kay sa gianan. Ang dako ba yung tao may nidoon Oh. nimo? Oh, hindi ko dahil bike hindi mo umagi mo. Di mga niya magdubol kuan pa. Mga iso kayo. Wala team day di ha? Sa Domingo. Sa Domingo, Mari. Kapag pa ito yung standby sa kanila, isa na ng mga almanan. Sa Domingo, wala team day. Di Yeah, okay yeah, lang wow. Domingo. Ako daghan na nila oh. Ito ko po. Pili mo silang gi-explainan nga no. Oh, ako na sila gina nga ay mo pagpatunga. Dito pa man kuno sila sa unahan, good ma'am. Ah, may Pacific Mall. Oh, dito wala pa kaabot. Oh, kanang pagdayong sa mo ba? Oh. Hindi. Di jud ka overtake dila kay Ila pa rin kauban ka ni? Mura. Daghan na sila, murag napuni sila, walo naman sila dito. oh, daghan lagi kay sila lagi nya. Gaharang gits krasada ba? Di na lang makita sa video. Kung napa na yung kamera dito sa sudot pag dito, ma'am. Mabay skina. Oh. Nagkita rito skina. posible. Kung sa problema na nila, una sila naigo. Di kay ako na sila giserbatuhan dito sa unahan. Unya soko man sila kay nganong sigo daw kog serbato nga kadako kay sa gianan. Ang dako ba yung tao may nidoon Oh. nimo? Oh, hindi ko dahil bike hindi mo umagi mo. Di mga niya magdubol kuan pa. Mga iso kayo. Wala team day di ha? Sa Domingo. Sa Domingo, Mari. Kapag pa ito yung standby sa kanila, isa na ng mga almanan. Sa Domingo, wala team day. Di Yeah, okay yeah, lang wow. Domingo. Ako daghan na nila oh. Ito ko po. Pili mo silang gi-explainan nga no. Oh, ako na sila gina nga ay mo pagpatunga. Dito pa man kuno sila sa unahan, good ma'am. Ah, may Pacific Mall. Oh, dito wala pa kaabot. Oh, kanang pagdayong sa mo ba? Oh. Hindi. Di jud ka overtake dila kay Ila pa rin kauban ka ni? Mura. Daghan na sila, murag napuni sila, walo naman sila dito. oh, daghan lagi kay sila lagi nya. Gaharang gits krasada ba? Di na lang makita sa video. Kung napa na yung kamera dito sa sudot pag dito, ma'am. Mabay skina. Oh. Nagkita rito skina. posible.